hapon sa inyo lahat. Okay? Ngayon, check natin yung ating vehicle dahil meron siya ngayong check engine light. Kung makikita nyo, yan, nakailaw ngayon yung check engine light ng ating sasakyan. Tapos, meron nakasulat na code 28. So, disregard nyo lang yan kasi ang ibig sabihin yung code 128 pala. I mean, is naka-open yung ating hood. Ayan, naka-open yung ating hood. Kaya may code. Ang concern natin ngayon is yung yan, check engine ang ibig sabihin yan. Ibig sabihin yan, pag umilaw yan, may mga sensors na hindi gumagana or nagkaroon ng malfunction somewhere dun sa engine. So, i-check natin yan using scanner tool. Okay. So, meron tayo dito. Ito, yung scanner tool natin. Yan. Sasaksak natin siya sa OBD2 socket. OBD2 socket. Ayan, OBD2 socket. Ayan. Saksak natin siya sa ating socket. Ayan. Okay. As you can see, pag sinaksak mo siya, ayan, nag-on na siya agad. So, diagnostic tayo. Check natin yung wheel status. Okay. ECM. Read codes. Okay. Stored codes. Ayan. Kung makikita nyo, nakalagay ay P0014 or yung camshaft position timing over advanced or system performance bank. So, ano ba yung code na yan? Yung P0014, itatackle natin yan. Okay, kung ano ibig sabihin yung P14 yan. Okay, so stay tuned at i-ano natin yan, itatackle natin yung error code na yan. Kung ano ibig sabihin yan at ano yung problema sa makina. Okay, sinasabi niya na dyan, camshaft position timing over advance. Okay, so ano ba ibig sabihin itong code na ito? P0014, okay, which is yung camshaft position timing over advance. Ibig sabihin nun, yung camshaft daw ng ating sasakyan is over advance yung timing niya. Kasi yung mga modern vehicle ngayon, gaya nitong Chevrolet Spin, is equipped with the VVTi or variable valve timing. Ibig sabihin nun, yung kanyang pagbukas at pagsara ng valves ay nakadepende sa nire-required ng sasakyan. Kung kinakailangan niya ng much power, nag-a-adjust siya ng timing para mas magkaroon ng malakas na torque o puwersa yung makina. Automatic na siya nag-a-adjust, hindi kagaya nung araw na fix lang yun. So parang may lagging yung sasakyan. Pero yung mga modern vehicles gaya nito is equipped na ng BVTi. Sa Honda naman ang tawag nila doon VTEC. Sa mga BMW ang tawag nila doon Vanos system. Sa Toyota VVTi, sa Chevy Spin BTi, mga basta pare-parehas lang yan. Ang ibig sabihin yan is nagdi-deal siya with regards dun sa position ng pagbukas at pagsara ng exhaust at saka intake valves. Itong P0014 na code na nag-error na lumabas dun sa ating scanner, ibig sabihin yan yung exhaust camshaft or yung camshaft na nagko-control dun sa exhaust side ng ating makina. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung nag-e-error dyan na sensor. Okay, so ito na yon. Ito yung solenoid yan kasi may
kuryente yan na itong socket na to is signal yan na current signal yan na nagmumula sa ECU, na kapag kinakailangan niya na mag-advance yung timing, nag-on and off yan. So bumubuka at sumasara yung solenoid switch na yan sa makina. Ito ang intake side yan. Kung makikita nyo, intake side, ibig sabihin yan, ang kinokontrol yan is yung camshaft ito ay nagko-control dun sa pagbuka at pagsara ng mga barbula sa part ng intake. Ito yung intake manifold, ibig sabihin yung pasukan ng hangin. Ito namang isa, kaya makikita nyo yan, intake. Ito naman ay exhaust. So ibig sabihin, ito naman yung same lang, kamukha lang ng itsura yan, same function, kaya lang ang kinokontrol niya is yung valves na nasa exhaust side ng makina. Exhaust side kasi dyan lumalabas yung after ng combustion ng engine, dyan nalalabas yung combusted gas papunta sa exhaust manifold. Medyo mainit pa kasi kapapaandar pa lang natin. So ano ba ang dahilan bakit nagkakaroon ng ganong error? Number one is marumi na yung langis natin. Kasi mamaya bubuksan natin itong parehas, makikita natin may parang filter yan. So dumudumi yun dahil sa mga residue na nag-build up dun sa langis, bumabara yun. Ngayon, dahil ito ay nagko-control dun sa sensya na kayo, may aso. Pag marumi yun, hindi ngayon nakakadaloy na maayos yung langis dahil maaring nag-stuck siya sa closed position or open position. Kaya yung ating camshaft, naiwan na siya dun sa pinakahuli niyang position dahil hindi na nga nadaluyan ng langis yun para mag-adjust siya. Kasi oil pressure yan, nagpapalipat dun sa camshaft timing natin. Pag bumukas yung valve ay yung solenoid switch, papasok yung langis, yung oil pressure na yun, tutulak niya yung camshaft para adjust sa advance or retard position. Okay? So ang gagawin natin ngayon is linisin natin to, then i-change oil natin yung makina natin at saka ngayon natin buburahin yung error code. Okay? So mamaya papakita ko kung paano natin to tatanggalin. Ito ay number 10 na wrench, nabubunot lang yan.